Tapos yan, ito na mga tol, oh. Laki, oh. Bote mo nga, kuya. Pinakabata siya. Pinakabata, pero pinakamalaki. Yan, oh. Grabe, laki man. Double head. Double head, oh. Barako. Pinakabata yan? Opo. Siya yung pinakabata, pero pagkakalaki mga tol. Yo, what's up mga tol? Kamusta? Kamusta? So yan mga tol, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at sana ay okay lang kayo kung saan man kayo naroroon. At ngayong araw nga ito mga tol, is napapasyal na naman tayo sa isang farm. So actually nabisita na natin to mga tol before, pero sa mga hindi pa nakakapanood nung video natin dati, so napasyal na nga natin ito. So kung natatandaan nyo yan, yung area na yan mga tol. So yan. So sa mga tropa natin na hindi alam kung saan tayo naroroon ngayon, samahan niyo ako mga tol. So yan. Welcome po sa MGP Goat Farm. Yo. Ako nga po pala si Christian De La Rosa, ang tagapag-alaga po ng kambing. Yon. So Boss Christian, good morning. Kamusta boss? Okay naman po po. Okay naman. Kamusta mga alaga natin dito? Ay, medyo okay po. Ngayon lang po nakalpas at patitila lang ng ulan. Oo, nag-uulan no? Awa. Nag-uulan ngayon yun nga mga tol. So dito nga sa Batangas, located tong MGP Farm ni Boss ni Boss Martin Poblador. So yan boss, punta natin yung mga kambing natin. Sige po. So yan. So ito, pagpasok nyo nga dito mga tol, yan. Dami din siyang alaga dito si boss. Meron pa doon mga may manok. Tapos dito may manok din to eh. Ito. May mga manok din si boss dyan. Paganda dito sa niya, sa farm ni boss. Tingnan nyo naman, may mga ganito pa si Boss Martin dito. May mga tanim ka pala dito boss no? Ay, maganda. Ito mo. Tapos ang na nila, yung manure na. Sa goat manure. Oh, tingnan nyo gaganda. Ang ganda ng sili oh. So ito pang personal consumption lang, may papaya pa oh. Tingnan nyo mga tol, may papaya tapos may manok. Oh, alam nyo na. Boss Martin, baka naman makaisang manok tayo dyan. Pwes mo naman! Oh, mga tol oh. May mga talong pa oh. Parang dati walang masyadong tanim dito, pero ngayon oh. Sakto sa tag-ulan no boss. Ito may mga tanim pa lang silang sitaw. Tanglad. So yan tanglad. Oh, dami, may atis pa. So yan, tapos ito na yung kanilang goat farm mga tol. Yan. So ito na yung goat farm natin na pinupuntahan. So yun nga, dati nga is nakapunta na tayo dito mga tol. And sa kasamang palad nun, inabot tayo ng ulan. Pero ngayon, ay grabe mga tol yan no? Pero dito muna tayo sa loob. Kasi mga tol, madaming palabas si Boss Martin na na kambing ngayon, madaming mga inakay. So titingnan natin mga tol para makita nyo. So boss, nga pala, ngayon lang kita nakita dito Saan ka ba dati? Eh, wala po kami noon nung nakaraan pumunta kaya. Wala ako dito. Wala. Kaya pala, pero talagang kumbaga ikaw rin yung nagano dito sa kambingan. Ako rin po lahat, nagtuturok, magagamot. Oo. Bay, okay pala no. Tapos, ilang taong ka na dito? Magsa-7 na po. 7, no? Magsa 7 years na. Tagal na rin pala, no? Okay naman, happy ka naman dito. Okay naman. Yun. So ngayon nga, si Boss, anong ulit name mo boss? Si Boss Christian yung nag-aalaga dito. Ang katuwang niya is yung Kapatid ko. yung kapatid niya. So magkapatid silang nandito at sila nag-aalaga ng mga kambing ni Boss Martin dito. Boss, alam mo po ba kung ilan yung total ngayon nito? 49. 49. Ano sa akin? 49. Kasama yung mga inakay. Oo, so yung total of 49. Pero yung breeder, yung mga inahin, Bali sa pupo yun ng anak, namatay lang po isa. 10 yung nanganak oh. Grabe, dami ng dito ng kambing ni Boss Martin, no? So yan mga tol, ito nga yung bahay ng kambing ni Boss Martin.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad. Yeah. Baby, I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad. Chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious. I'ma go cause something, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame. Yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. With no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad. Baby, I'm bad. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up. Parang punong-puno ngayon yung ano ni Boss Martin, no? Alpas pa yung iba. Yung iba alpas pa. So ito nga mga tol. Yan. May ano pa dito, may mga back. Ito back, no? Back po yan. Anong kaya tong ano ni Boss Martin na to? I-out kaya niya to? Actually, pang-out po talaga yan. Pang-out ito? Opo, pinatataba lang po. Ah, yung pang-out pala to mga tol, red, oh. So kung gusto niyo ng red, i-message niyo lang si Boss Martin, ha. So yan mga tol. Tapos ito. Ito dumalaga. Ito yata yung mga yung dating nakakulong doon sa kabila. Dati na ako sa kabila. Nilipat ko. Oo. So yan, ito na ngayon yung mga bagong breeder yung nila Boss Martin dito mga tol. Me. Yan, no. Dumalaga pa lang yan mga tol, oh. Pero wala pang kasta, re. Wala pa. Wala pa. Ito. Ito meron tong kasta. Itong isa may kasta na mga tol, oh. Yan, no, grabe, oh. So boss Christian, nung umulan, anong ginawa mo dito? Bali nakakulong po lang sila. Nakakulong? Diretso kumpay lang po. Oo. Diretso kumpay. Walang alpas-alpas. Oh, hindi na inaalpasan. Kasi nga mga tol, ilang araw ng ulan, 5 araw yata ang umulan eh. Parang gano'n, o 4. Ulan siya ng ulan, so ngayon umaraw mga tol, sakto naman. Nakapasyal nga tayo dito. So yan, ito naman mga tol, oh. Oh, ito bagong anak. May 1 month na po yan. Ayan, oh. Bagong anak to mga tol, tas traditional. Traditional. Dappled. Dappled. Dappled doling ba to? Apo, dappled po yan. Tapos yan, red. Backling yung isa. Parehas po yan babae. Parehas Anak. doling. Grabe pala mga tol, ang ganda na ito. Bagong anak pa lang to, oh. Bata pa, oh. Dappled tsaka ano, dappled tapos yung isa red. Ganda ng pagka-red niya, oh. Maganda yung pagka-red nitong isang to. Ayan, oh, mga tol, oh. Ganda ng pagka-red niyan, sunog. So yan, parehas yan doling. So yan, sa mga tropa natin na gustong ano, gustong bumili ng kambing, yan meron dito kay Boss Martin. Kaso mga bata pa to mga tol, ha. Pero yun nga, pwede naman natin yan. Pwede yung message agad si Boss Martin na ano, kung trip nyo mga tol. So ito may buntis na. Apo, may baba na yan. May baba na to. Yan mga tol, may baba na. Tapos itong isang to. Ito yung ano namin. Back namin. Yung? Gamit namin na barako. Ito yung back.
Ito ba yung galing kay ano? Yung kay Boss Ato? Napanalo. Yung napanalunan? Oo. So yung mga tol, ito pala yung napanalunan ni ano? Kung natatandaan nyo mga tol, sa mga tropa natin, nagpa si Boss Ato. Nagpa-raffle siya, mga ganon, tapos ito yung tinamaan ni si Boss Martin, yung tumama. So yan no. Grabe, ito pala yung kay Boss kay Boss Ato na na back. Ilang taon na to? Mag-1 year pa lang po yan. Magwa 1 year pa lang. Oh, yan no. So yan no. Grabe mga tol. Oh. Ganda, ganda. Bata pa pala to. So lalo na pag hindi ko lang alam kung anong na ito mga tol, pero yun no. Mahaba talaga yung ni Boss Ato. Traditional oh. Ganda, ganda. Ito oh, yan oh. Ganda mga tol. Dilong Hills Goat Farm ni Boss Ato yan. So ito na yung ginagamit nyo ngayon, Kuya Christian. Ay yung yung 'di ba may Meron pa kami minsan yung dappled? yung dappled Na-out na yung dappled. Na-out na pala ni Boss, sayang oh. Hindi na-out natin nakita yung dappled niya. So ngayon ang ginagamit ni Boss Martin traditional, tsaka yung isang yung black. may black na So yan, tapos Sa kabilang kulungan. eto yan, meron pa dito. Ayan, mga magaganda. Ayan, eto. Parang ito nung nagpunta ako. Buntis pa lang. Oo, kakukuha pa lang yata nito nun eh. Oo. Ito yung kakukuha lang ni Boss. Kapatid din, tsaka yung isa pa doon. Ni Boss Ayan, ngayon may anak na, single. Babae. Babae. Bako, ganda oh. Ganda mga tol. Ayan oh. Single doling to. So baka ikip to ni Boss. Ganda rin ng kulay oh. So ito may dugong dappled na. Pero ang kumasta ba dito? Alin ang sire nito? Yung dappled. Yung dappled. Dappled to dappled. Tapos nag-red kaya maganda rin yung kulay. So yan mga tol. Doling to mga tol. Doling yan. So kaso nga lang medyo bata pa siya. Pero kung trip nyo mga tol, i-message nyo si Boss Martin. Ang dami niyang dito ngayon yan no. Ito pa. Press back. Ito buckling naman parehas. Bumawi naman dito mga tol. Kasi panay down na daw eh. So ito buckling naman. Ayan no. Buckling yung anak naman na itong dalawa. Isang dappled. Yung dappled niya mga tol oh. Parang painted dappled. Ayan no. Half. Ayan no. Buckling yan. So most probably out talaga to ni Boss Martin. Tsaka itong isa. Yan. Ito painted din to. Ito namang kabila, doubling at backling. Ito, doubling at buckling naman. Ito ang backling yung dappled. Yan oh, may dappled buckling oh. Sa mga tropa natin naghahanap ng dappled na buckling. Ito yan. Ayan oh. Oh, ayan. Tapos ito naman doling. Nagmana sa kulay ng ina na pareha silang kulay. Tapos ito buckling na dappled. Kaso wala na yung dappled na sire dito eh. Laki din yun mga tol. Ito yung pinakamalaking bisira. Tapos yan, ito na mga tol oh. Laki oh. Bote mo nga kuya. Pinakabata siya. Pinakabata pero pinakamalaki. Yan oh. Grabe laki man. Dappled head. Dappled oh. Barako. Pinakabata yan? Oo po. Siya yung pinakabata pero pagkakalaki mga tol. Ay grabe. Ilang na yan? Ilang 1 month pa lang pong mahigit. 1 month. Grabe. Ganda dappled head na. Oo, dappled head. Laki naman nun mga tol. Single buckling siya mga tol. Kaya pero malaki talaga. Saka mahaba din eh oh. Oo, malaki po talaga yan. Malaki talaga to. Siguro kikip to ni Boss. Pero message nyo pa rin. Pero ito mga tol sa 1 month old, grabe ang laki nito. Single buckling. Double head. Oh.
Ang tatay nito, yung dapol dati. Yung dapol dati mga tol. Itatry ko kung ilagay dito sa video yung video nung tatay nito mga tol para makita nyo. Yung ganda oh. Laki. 1 month old pa lang yan mga tol ha. So backling yan. Alam nyo na kung anong gagawin yung mga tol. Trinay kasi natin si boss kasi wala eh. Wala kasi dito si Boss Martin so hindi natin inabutan. So, pero yan, pumayag naman siya makapasyal tayo dito. Kaya nandito tayo. Tapos ito, bagong anak pa lang. Bagong anak pa lang to kaya na. Single lang? Single. Ano to, doling? Backling. Backling din. So yan, no? Bagong anak pa lang yan. Ito yung namatay ang inahin. Ito yung namatay ang inahin niya. Ay, saan siya na-daddy ngayon? Sa chupon. Pinapadili na lang mo sa chupon. Patsupo na yung ginagamit nyo. Tapos, saan kayo nakuha ng gatas? May in-order na po si boss na gatas. May in-order siyang gatas. So, yung mga powder. Opo, powder. Oo, so yan mga tol, pagka ganyan, talagang tsaga-tsaga lang, no boss? Opo. Tsatsagain mo talagang mabuhay yung ano. Yan nga po eh. Madami po siyang stock eh. Yung gatas niya. Naka-ready na. Yun, ready, na siya. Ayos. Tapos ito. Ayan. Dalawa din, doling? Doling at backling. Doling at backling. So grabe, ang daming ni boss talaga ngayon. Ang galing, nagsabay-sabay. Nagsabay-sabay yung niya. Yung palabas niya ngayon. Sunod-sunod. Oo. Me. So yan mga tol, oh. Ito, backling. Tapos ito backling. Ito backling naman to mga tol. So yan, pwede yung anuhin yan. Oh, yan oh. Oh. Pwede yung i-out to. Kuhanin to dito. Bilhin nyo na kay Boss Martin, no. Ito. Yan, backling. Tapos ito. Backling. Backling din. Puro backling na. Puro backling na to. Pati yung isa, backling din. Backling din. Ito, tawag dyan. Dapol mga tol. Tapos ito. Ay, ito maganda rin, no? Kalahati. Maganda rin yung kulay niya, mga tol. No? Malaki din yan. Ay, oo nga. 1 month na. Oo. Mahigit. 1 month. Ayan, no? Ay, maganda rin to. Maganda rin tong isang to, mga tol. Kulay, tapos yung katawan niya. Oh. Maganda rin. Quality rin to, mga tol. I-message nyo si boss. Grabe, backling na to. Backling, solid yung pagka-ride niya. Ang tatay nito yung yung dapol. Dapol pa. Naka-dapol din pala to mga tol. May dugong dapol. So most probably talaga maglalabas din to ng dapol mga tol. So yan oh. Grabe, ito yung kanyang inahin. 1 month. Grabe. Sulit na sulit talaga mga tol. So yan. So yung pinadedede nyo sa chupon, ilang beses kayo nagpapadede nun sa isang araw? Depende po pag gutom na siya. Basta dede lang siya ng dede. Opo. Ano ba to? Babae? Backling. Backling din po yan. Backling pala to. Backling to mga tol. Solo lang yung anak. Opo, solo. Solong anak siya. Sayang. Sayang yung inahin, no? Pero makakasurvive naman yan mga tol. Oo. Pagka ganyan, boss, pinainitan nyo pa ba? Nilalagay nyo pa sa Sa incubator. incubate heater, mga ganun. Wala na. Hindi na. Nabubuhay na naman siya. Hindi siya na-daddy sa ibang inahin? Ay, hindi po. Hindi. Susubagin siya. So yan mga tol, oh. So grabe, dami na namang dito ni Boss Martin. So ngayon nga mga tol, tingnan naman natin yan nasa labas. Kasi eto mga tol, unang bahay pa lang to ng kambing ha. Unang bahay pa lang ng kambing ni Boss Martin tong napunta natin. So pupunta muna tayo sa kabila. So let's go mga tol.